Yan, itukod. Oh. Isa ba? Nablaban dun sa amot din. Hindi naman natin igananin. Tagapapayaw! Tumutulungan! Isa ba? May saka mo pa. May samot ating ay! Kapag nagdaktil kan sa mga kabkab. Na pinagkitang kanya kabkablatan. Bumanglo ka to, Injor. Sure, makabulan nga madigag digo. Bumanglo ka. Isa ba? Atan to. Atan sapay. Nayading mo tinso. Kailangan mo nagpita mo. Tidala na yun. Lo, nagawa nito. Lalaro ata sa butik ah. Teka, tandaan mo na naglalaro ka pa sa butik? Upis ni Sabam. Naipaglisak. Saus. Apo na yan. Doldog ka matay. Ha? Tutulungan natin. Panya kami gwakom niya. Nairaman tuluyan. Nakalukbog ko yung kantumang amin. Kasano tama nakapagpagles. Diyan mo lang makatakder na. Itakder mo ah. Yan, itukod. Oh. Isa ba? Tingnan man. Pitak diba ka doon? Kasla tala baboy. Ay! Kukanta ka dyan. Nablaban dun sa amot din. Hindi naman natin igananin. Tagapapayaw! Tumutulungan! Isa ba? May saka mo pa. May samot ating ay! Oo, nagkalas mo dito yan. Eh, Branyo! May saka mo. Nakisali ka pa eh. Tiyan ko, tigap apa kayo. Anong nag-aaway? Eto, nadulas. Tinutulungan ko lang. Pati ako nadamay sa pagkadulas dito. Sinabi ko bang tulungan mo ako? Eh, kaya ko naman tong sarili ko. Oh, diba? Anak, ang tipak yan. Tarigriga taglagap. Kuna lang nuwag. Apa kayo nga duwan. Teka pala po ko. Diyan eh, deposit. Ha? Nyamit, big-bigat. Dapat panakit. May raman nakpay na na eh. Sure ka mga pitak-pitak yun. Nagmuring mo katay ko. Una yun. Eh, makimugbo kami. Makimugbo ka na. Kapay lang, gang. Kapay, maging na nag-stop ako. Butit pa ata. Butit pa ata. Tatarupam ti lidlidem ta iso ti nangirngir. Kapay ko ata. Kamu na nagpuskultik kab na. Una yun. Pintak ato, madingat kab. Kab ata. Kapay, nagdaktil kan sa mga kab-kab. Na pinagkitang kanya kab-kablatan. Kamu na tangitin mo madina kab. Aftar ka na dik. Sigaret ka. Ligo-ligo din kasi. Try mo maligo 4 times a day. 4 times a day. Oo. Naliligo naman ako 3 times a week. Wow. May gap. Ang laki ng gap ah. Pati utak naman yan, may ka. Ganon. Boy, ati man likod ko. Tama. Okay, naasa atin. Madin ang propusan na ito. Ubus ko na taang. Nagkakatay ka mo ito. Apusan lang. Wala ka mapae. Kapita ka huwag hugit na ah. Cuman-chancingan boy, masipat ka. Wala si katang ako doon. Wow. Ang lakas ng trip mo eh no? Puti pa yung ginamit mo no? May pupuntahan nga ako. May pupuntahan ka pero sa butik ka dumaan? No choice, yun ang magandang daanan. Kailangan naman sa baha ako lumusong. Baka malunod pa ako doon. Ba't di ka marunong lumakoy? Slight lang. Ayos.
Pagbata ka lang ng swimming pool. Oh, Ewan, kapal ng putik, oh. No? Awa. Diyos ko pa lang. Oh, man. Naman natumiktaan, damdaman, damakita kita. Yung makita ka likadam. Ha? Kuya, digos kan, George. Total, manmano ka magdigaw. Digos kan. Sapay Digos kan. Sapay naka-schedule na ako ka nagdigos ko. Hey. Ito daw. Oh. Sabram. Sakos kaya mga ka. Baka guri-gurata, boy. Doon ka. Sa talagdigaw. Ay, nagkasar ka danong, mga lumay ko ka. O, Bahala kayo, dumaksin Mga naman, nagdigaw sa amin. Hindi ko reapi danong mo. Boy, Oh. sa dala yung shampoo? Oo. At yun yung shampoo. Stop, boy. Shampoo? Shampoo ata eh. Lagi, plastic. Shampoo ata. Adi sa among pampapudat eh. Made! Made atin eh. Oh, perla. Paano eh? Pampapudaw. Ate, ano ti pampapudaw? Madi pampapudaw. Mapapudaw ng tubay taman siya. Shampoo ata. Hindi na ako umalan. Okay. Sabon, paray. Sanay, sabunam ta ako ah. Bumangulo. Sige. Good mo. Diretso na ba atin doon? Oo ako. Sandro. Huwag grabe na yan. Hindi, may katiwana, may katiwansyana. Wait ka mula ako din ito. Nag-aamot. Nagpapang-out na. Nagpapang. Ano na yan, pare? Oh, sabon nga. Pangilod, boy. Pangilod. Sige, hello da. Hindi na, matipay nga. Nagbula ito eh. Boy, sabunin mo, boy. Ano ka? Sige. Akong bahala. Pangilod pa yan. Pangilod yan, boy. Kasi sila mo nagbula. Pang semento yan, boy. Hindi mo tao. Pang tao to, boy. Ginagamit to pang tao. Di ka pa tao. Yan, oh. Kahit sa akin, nga pag-list ka, nadaros ang bukado. Kumuro. Ay, nag-mirror. Huwag yan. Nakikinig ako. Kasi dahil sila maging may pubusan din mo. Putik na ako. Buon. Hindi, ito. Tutok mo. Ito? Mati tao, malaban to yun. Muna yun niya. Yung labayo ko niya ako niya. Bumanglo ka to, Injor. Sure, makabulan nga madigad digo. Bumanglo ka. Isa pa, atan to. Atan sapay. Nayabing mo tinso. Talaga ito mapangpansin mo. Ay. Tama nga talaga, pati brief na ading mo. Shoot mo ya. Una. Mga natong. Talaga nga pinagbubusta. Diretso labaw. Ito pa. Bakit digo? Diretso na ba? Nakaanak kayo man eh. Makasano kayo mga tipid di danom. Bagay, ito kang baga. Sarapay lang yun. Okay. Bayagan ko ako sa sabon, ginagalan nyo. Hindi, sige lang mga tao. Tanin. May patatan, may sumbrok. May sumbrok pa, kakala. Bakit lang ah, gastar ka mo danom. Yan. Dumakawa tayo lang arudan to dito tayo. Barka, ata nabaan mo na lang ha. Ito ata, David Dane. Ito ata, nagastar kayo lang ng damong boy. Ito may gutang tayo. Balik mo. Bilang ko sila. Doon. Basta pati kwarta. Sa wakas, nakabigos ko na taon. Hindi, di 10 yun eh. Ito ata, hindi mo buka. Yan. Yan, oh.